Close. Usawakan daw. Yung train ang tutulungin. Tadi sa taas. Yan na dyan yung train. Taas dito. Ayun ah. Ay, snowman. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's all so right. We'll touch until it's time to go, and I'll leave it up to you. Adi dito, yung ganyan. Yan o. Oh, yan. Ayan. Oh, yan. Ganda. Iyan naman sila dito. Oh, magkakasama kayo. Mamaya. Mamaya. Parang yung ubol. Tatabi pa. Yung nakakita sa kanina na eh. Pinagulat yung na. Gantay lang kayo. Ganda. Oh. Na. Ito. Tingin sa akin, bakit naman ang pangit? Oh, ayaw. Labas ka na dyan. Dyan ka sa pinto. Sa pinto. Buksan mo yung pinto, Hindi na mama. Hindi dito bang May una na. Maganda na. Saan yung balik? Tingin lang taas. Anong ano to? Tayo sa may lawa. Ikaw ni matutata. Yun na. Pinitala niya dahil ko na. Anong to? Betul-betul mungkin sampai aku jatuh.
Hanap ka namin. Single na motor. Si Papa mo nasa bahay. Kaya mo nasa bahay. Pagkaan kami, nag-inis kami, hindi tinatakbo kita naman. Baka malis sila. Bang, sali.